everyone. Maupay nga gabi ha iyong nga tanan. Aton mga kasangkayan lidahan niyo tagsa-tagsa nga mga panimalay. Yes. Maupay nga gabi ha iyo. We're back today, Ate Beth. Welcome po sa ating mga kaibigan na na-miss kami last night. Kumusta po kayong lahat, mga kaibigan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. So, kami po ay nagagalak. Nandito kayo ngayon, ating mga kaibigan. Salamat po sa iyong patuloy na magsubaybay sa ating programa Ang Batun at Alright mga kasangkayan, kami nalilipay nga di naliwat kita hinin atong programa. Ano ba ito na nimo problema? So, parahan information nga tanan, aton i-adjust ang aton programa di kang halunis, tub-tub ha. Bernes, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Bernes. Kasi Sabado, preparation para pagsigba. So, okay nga gabi ha yung nga tanan ha, aton mga viewers kan Carmen. Si Carmen na siya kung nakitaan nga naka-openin una ko yan. Tapos si Ate Teresa, maupay nga gabi ha, aton nga tanan. Okay. Ate Veronica, maupay nga gabi, ano? Good sharing. Congratulations, ano, Queenie, Ate Vic, sa excellent sa pag-share ng salita ng Diyos. Amen. We enjoyed Listening. Family Altar. Yes, Ate Vic, ano? Hindi kami nagko-comments kasi nagli-listen kami. Oo. Pag hindi kami nagko-comments, Ako, Ate Vic, nag-comment. Ako nag-comment. nag-comments ako, Kuya Joel, ha, last na, ha, part na. Alright, Ate Vic. So, sa ating pasimula, introduction tayo kaagad. Okay, go. Okay. Good evening, Ate Michelle. Ang batun han imo problema. Karamdang nga nagahapag hin mga sagton para hagpinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla haing. Ang batun han imo problema. Narangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 3 itong gabi. Ikang halunod ngadto Sabado. Ang batun han imo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. We're back with Ate Vic. Nagagalak po kami na nandito naman tayo sa isang episode ng ating programa, Ang Batun Hanimo Problema. This is a live prayer and counseling. Welcome po, mga kaibigan, mga kapatid sa Panginoon, sa ating programa na nagbibigay ng payo at prayer po sa mga nangangailangan. Kung meron pong mga sakit, mga problema na ating pinagdadaanan, ito po ang programa para sa inyo. Kumusta po kayo, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ating mga OFW, at lalong-lalo na sa aking kapartner dito, nagpidikausay kabudula, Ate Vic. Kumusta ka, Ate Vic? Ito, maganda pa rin. Pinagi sa grasya sa Ginoo. Kuya Joel, ikaw, kumusta ka? Di nagtitigag ako lagi hapon, Ate Vic. Kasama ng ating mga viewers na magaganda at mga guwapo. Siyempre, ang mga anak ng Diyos ay magaganda at guwapo. We are carefully and wonderfully made. Okay, Ate Bex. Ate Bex, Kailangan. manalangin tayo para sa ating pasimula sa ating programa. Yes. Okay, matampuan ang kita makasama. Among nga Diyos, among Diyos, mga paraan. Yan na gabi kami nagpapasalamat kanimo, Ginoo, kanimo kaupay haamon na butos na adlaw. Yan nga gabi, Ginoo, kami Lord mag-share sa imong mga pulong, sa imong mga programa, mag-ampo Lord para sa mga nanginginahanglan. Nagapasalamat kami kanimo, Ginoo, kay ikaw namon kaupod yan nga gabi nga nanimo, Ginoo, barangay Espiritu Santo asyat amon kaupod. Damo nga salamat, Ginoo, pati namon mga viewers, pati namon mga kabugtuan, Ginoo, nga namamati na gabi. I-bless mo nila magkinabuhi. And Lord, we pray for the good signal, Ginoo, Yes, in hallelujah. Jesus' name. And we thank you, Lord, for everything that we have now in Jesus' name. Yes, amen. Amen, amen.
So, kumusta po kayo mga kaibigan? Sana po ay nasa mabuti kayong mga kalagayan. Ano? Mapet na iyo kahimtang niya na. Natapos na kamot iyo panihapon. Nanada kamot iyo tagsa ng panumalay. So, kumusta na ito mga kasangkayan? Mga kaibigan natin sa Imos, Cavite. At saan pa yun natin, Vic? Hindi ko alam yung ibang lugar. Kansa, Carissa, Oo. Makati, Green Gate, ng mga Isabelo family. Yes, so, Tapos, Lonsaga family, Valera, Cahustin, and Martinez family. Kuya Norvin. Constantino Soyosa family. O pengag gabi ayungan, Tulibas family, Ira Ate Tonet. Sigurado yung Ate Tonet niya na Kuya Joel na mamati. Excited niya kagabi, tapos waray ngayon Kuya. So yan na, yan na. So, live na kita yan. Okay. So, Kaya no daw nawarin kita kagabi ate, Vic. kasi malakas ang ulan. Oo. So kung mag-live kita, ang mababatian nira ito haganas sa ulan. So, dire sering pa dire effective. Mas maropay ito na clear, good and boses. Kaya na nababatian natin kagabi Kuya Joel and then Kuya Norvin nga family out. Sugit oran. Pero sila yung nagpapatuloy, ano? Yeah. Sinabi Pero ako good signal. Yes, oo. Okay na. Yes. And really blessed na nila mga kids. Maram na mag-share nga i-radyo. Para mahirap mag-journal. Purihin natin ang Diyos. Amen. So, yan ang gabi. Yan ang gabi, Kuya Joel. Ano man it aton? Ang pagkumusta na kita magpapaday natin mercy. Maupay nga gabi hayo. Kami ka humanato na. Thank you han mga prayer warriors kanina. Nagpe-pray kami and then kahuman gintagan kami privilege nga maka hatag hapon in recreation for our pera ka. O sa oras ng pag-recreation. Thank you sa mga sponsor namon snack kanina. Damo nga salamat namon sponsor and Dios magabindisyon. Hay mo kinabuhi namon snack kanina. Sana all. Thank you, Lord. Alright. Okay. So, salamat sa inyo pag-tune in. Especially ang ato mga first time nag-tune in. At sana po, o yung request po na itong 20 po, na nandito ngayon, 21 million Yes. na ating mga viewers ay kasama po kayo sa panalangin. At pwede kayong mag-prayer request o mag-comment po sa ating live chat section dahil po ipapanalangin po namin kayo live at we believe that God answers prayer. Amen. Walang imposible sa Diyos. With us, it is impossible, but with God, nothing is impossible. Yes. Music Alright. mo na kita, Kuya Joel, bago kita mamatihan ang word of inspiration for today. Alright. Para sa ating lahat, kahinahunan, haton para ating tanan. Tagan mo ako hingkasing-kasing Kini may kanta tinauuri Ngan itutuha kon kinabuhian mon paghigugma an akong kaaway Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo Ang pagpailog, ang pagpailog bungahan buhi nga espiritu Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo Ang pagpailog, ang pagpailog bungahan buhi nga espiritu Tagan mo ako hingkasing-kasing nga naluluoy nagpapasaylo Basi di ako ikaaway ang pagpailog akong ibunyog Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo Ang pagpailog, ang pagpailog bungahan buhi nga espiritu Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo Ang pagpailog, ang pagpailog bungahan buhi nga espiritu
pagpapailog ang ihatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungang buhay nga Espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ihatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungang buhay nga Espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ihatag mo. Ang pagpailog. Alright, Kuya Joel, na mga salamat na natin mga taga-subaybay nga nag-engage nga na niyo mo nagko-comment sa Ada mga salamat tayo Sarah Galeron gihapon ati Jingle didaha Singapore ang atong mga viewers si Ching didaha Hong Kong pati Sandra ha Middle East pati naton anak Kuya Joel nga Kuya Oo. Jojo. Ang Diyos magabindisyon na ira makinabuhi. Ati Bite. Yes. Ati Bite Ortiza. Maupay nga gabi ha. Iyo, Mr. Bion. Yes, kan Pag- Miss Biggie hapon, ano? Yes. Oo. Aton mga kasangkayan. Thank you. Han imo pagkitaan na yan harang ang gate. Si Meringani nga harang o gate. An ko nito an at kita. Oo. Diyan nato gin mention kay. Tapos, sa naton mga tagapagsubaybay nga mga supporter. Ati Arlene, nga ni Ati Hannah. Hallelujah. Padayon sila nang kasubaybay. Hapon din atong programa, Kuya Joel. So, maupay nga gabi. Yes, maupay nga gabi. Aton Ati Marta. Ngan Ati Mr. Ati ano to? Ati Ana Maria Isabelo. Tas Ati Teresa Caustin. Eva Constantino. Auman Ati Emma. Oo, nga tanan nga nag-view hanatong programa yan ng gabi. Ryan, Songgalia, Yeah, mo pa nga gabi. Sabi ni Miss B, inside na mga host. Humatay ang pagkinitan, harang. Okay, thank you, welcome. Oy, Mr. Bion, salamat sa pakulay. So, God bless you. Praise the Lord. Okay. So, Ate Vic, Yes. Ay, kita nakalimtan Ate Vic. Kanatong Ay, ang pinakabata atong ng viewer. pinakabata. Ano ka, Joel? Okay, kumusta ka dyan? Joaquin Luna sa Emos, Cavite. Sana ay nasa mabuti kang kalagayan, anak. Magaling. Na-miss mo kami kagabi pero nandoon man kami sa YouTube. Nakita lang kita na, Kuya Joel. Oh, nanood pa rin sila no? Kahit yung mga nagdaang live stream. So, all right mga kaibigan, welcome po ang lahat. Kan Mawis, kan, ano pa ini? Mary Joy, pati ang kan, ano pa ini? Kang Noreen, kang Kakay. Sa itong mga bata nga mga viewers, kan Faith. Maupay nga gabi ha. Aton nga tanan nga mga kids. All right, Ate Beck. Oh, Mm-mm. praise the Lord. Maupay nga gabi hanaton mga viewers gihapon din ni Hatanawan Kuya Joel. Oh, Maupay nga gabi naton Mayor Peltixon and Ma'am Pini maupay nga gabi ha iyong natanan. Pati gihapon naton mga konsehalis na naton mga barangay captain ngan ang mga teachers nga nagpapa-exam Kuya Joel hanira mga kabataan. Alright. So it's time pagpamatihan po lang sa Ginoo nga i-share ni Kuya Joel ha ato niya nga gabi ngan ang Dios magabindisyon ha ato nga tanan ngan Jamin Martinez mo pa nga gabi. all right, okay. Welcome po sa ating live prayer and counseling. So sa lahat po ng first time na nandito ngayon, kakaiba po ang live stream na ito kasi ito po ay tungkol po sa spiritual, emotional, at physical na ating pangangailangan sa buhay na merong pagkakataon na hindi natutugon ang ating pangangailangan sa pamamagitan ng ating kakayahan. Kaya nandito po kami, si Kuya Joel and Ate Beck, para po maging suporta po sa bawat tahanan, sa bawat pamilya na nangailangan ng tulong upang sama-sama nating ipag-pray at bigyan natin ng payo ang nangailangan ng guidance sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Praise the Lord. Okay. Amen. So ngayong gabi ay kung meron po kayong Biblia, ay buksan po natin sa Proverbs. Meron pong tatlong verses na ating bubuksan. Ang una po, Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Pangalawa,
Psalms 34 verse 17 and John 16:33. Okay? So may I request my kapartner ni Ate Beck na basahin Alright. my beautiful partner. Yan. Thank you, Okay. Kuya Joel. Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. It says, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your paths." Psalms 34, verse 17. "The righteous cry, and the Lord hears, and delivers them out of all their troubles." John chapter 16, verse 33. "These blessings I have spoken to you, these things I have spoken to you, that in me you might have peace. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world." Alright. Thank you, Ate Beck, sa pagbabasa Amen. ng salita ng Diyos. Tayo po ay yumuko at Thank manalangin. you, Lord. Panginoon, salamat po ngayong gabi dahil ang iyong salita ay patuloy na nagbibigay sa amin ng kalakasan at patuloy na pagbabago ng aming mga puso. Ang aming dalangin, Panginoon, ngayong gabi na patuloy kang kumilos at patuloy kang mangusap sa mga puso ng iyong mga anak. Lord, salamat po sa iyong presensya ngayong gabi na sa aming pagsama-sama namin, Lord, sa programang ito ay patuloy naming maranasan ang iyong mapagpalang kamay na kumilos sa bawat tahanan, na kumilos sa bawat puso ng mga taong makakarinig ng salita ng Diyos. Lord, we recognize your presence tonight, O God. In Jesus' name, ang lahat Amen. ay magsabi ng Amen. Amen and Amen. Purihin natin ang Diyos, okay? So, tatlo po ang ating binuksan, binasa. Ang una po, Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. And then, Psalms 30. Aming narinig ngayong gabi. So, ato mga kasangkayan, nag-loading kita kadali. So, maupay nga gabi kayo. Makasuro mo ini nga signal ka natin tigdala pagpaparong. Okay. Yan talaga ang ating signal. Pag tumayo si Kuya Joel, Ibig sabihin na parang humihina yung ating signal pero re-resume lang natin. So, sana po ay tuloy-tuloy po ito. And we pray na magkaroon tayo ng mas mabilis at stable na signal sa ating lugar. Purihin natin ang Diyos. So ngayong gabi mga kaibigan, ang ating pong paksa ay learn to rely on God in adversity. Learn to rely on God in adversity. Matuto tayong manalig sa Diyos sa panahon ng pagsubok o kagipitan sa ating buhay. Kasi po, Ate Beck, maraming mga tao na hindi natututong manalig sa Diyos. Sila po ay nananalig sa kanilang sariling kakayahan. At kapag ginawa natin ang lahat ng ating gustong gawin at hindi pa rin nabibigyan ng solusyon ng ating mga problema, doon lamang tayo humahanap ng solusyon sa Diyos at lumalapit tayo sa Diyos. Dapat po sa pasimula po ng pagdating ng problema, at the very start, kailangan we learn to rely on God in times of adversity. Para po patuloy nating maranasan ang paggawa ng Diyos ng himala sa ating buhay. Don't you know na ang mga taong may mga problema, dumadaan sa mga pagsubok, yun ang mga taong napapalapit sa Diyos. Di ba, Ate Beck, yung mga problema, hindi yan ang magpapalayo sa atin sa Diyos. Bagkus ang mga trials, ang mga pagsubok, adversities, will be instrument, para po tayo ay mapalapit sa Panginoon. So we'll need to learn to rely on God in adversity. Yan po ang ating paksa ngayong gabi. So sa ating buhay, minsan hindi po natin alam kung paano natin haharapin ang adversity o mga pagsubok pag ito'y dumarating. Kailangan po atin pong maalala o atin pong maintindihan na ang Diyos lamang natin ang ating
masasarigan, wari-wari, masasarigan. Ang ating Diyos lamang ang ating masasandalan sa panahon ng problema. So sa ating po mga binasa na salita ng Diyos, ito po ay tutulong sa atin upang magkaroon tayo ng guidance sa panahon ng mga problema. Okay? We need to learn to rely on God in adversity. So, Proverbs chapter 3 verse 5 and 6, sabi po dito, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and God will direct your path. Marami po sa atin na nakukonfuse minsan kapag dumarating ang mga adversity sa ating buhay. Hindi natin alam kung anong gagawin natin. Parang normal yun, Ate Vic, na kapag mayroong problema tayong hinaharap, normal na parang hindi natin alam kung ano ang ating gagawin. Natutulala tayo. Subalit, dito po sa Proverbs chapter 3, verse 5 and 6, sabi dito, huwag tayong manalig sa ating sariling kaalaman. Lean not to your own understanding. Sa lahat ng iyong gagawin, you acknowledge God, especially in times of trouble or in times of adversity. Kasi sabi po dito, He shall direct your path. Hindi naman kaagad sinosolve ni Lord ang ating problema, pero binibigyan tayo ng kaalaman. He gives us direction kung saan tayo papunta, at habang tayo papunta sa solusyon ng ating problema, ay nandyan ang Panginoon, sinasamahan tayo upang hindi tayo malayo sa Kanya. Purihin Amen. natin ang Diyos ngayong gabi na kailangan po manalig tayo sa Kanya ng buong puso, ng buong kaluluwa. Hallelujah! Glory to God. At ang pangalawang verse sa Psalms 34 verse 17. Sabi po dito, the righteous cry, and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. The Lord hears the cry of His people. Kahit ano pong mga problema na ating pinagdadaanan, the moment we cry out to God, the moment we pray to the Lord, sabi dito, He delivers them all out of their troubles. Hallelujah! Purihin natin ang Diyos. Kaya, huwag tayong manghina, kaibigan, huwag tayong mawala ng pag-asa kung tayo po ay humaharap sa mga adversity ng ating buhay. Kasi promise po ni Lord, when you cry out to God, the Lord hears. Nakikinig po siya. Nakikinig siya sa ating mga daing, sa ating mga pangangailangan. Sabi nga ng salita ng Diyos, while we are still speaking, the Lord answers our prayer. Amen. Hindi po pa sinasabi. At habang sinasabi mo pa, God is more than willing to answer your prayers. Hindi po malayo ang Diyos. God is not too far that we cannot reach Him. Okay? God's arm is not too short that He cannot help us in times of adversity. Nandyan lang ang Panginoon. Kapag ikaw ay manalangin, nandyan siya. Sabi sa Psalms 34 verse 17, when you cry out to the Lord hears, and He delivers you from all your troubles. Purihin natin ang Diyos. And the last verse, na matuto tayong manalig sa Diyos sa panahon ng adversity. Sa John 16:33, sabi diyan, these things I have spoken to you, that in me you might have peace. Wow! Sabi ng Panginoon, ang mga bagay na ito ay sinasabi ko sa inyo, dahil sa akin magkakaroon kayo ng kapayapaan. Mga kaibigan, ngayong panahon na ito ay nagiging worst ang sanlibutan. Maraming balita na may mga kumakalat na mga sakit, sakit sa baboy, kahit sa lugar namin dito, sa Leyte, mga sakit, mga virus, at ano pa? Ha? Positive nga po. O mga positive cases ng mga COVID, mga barangay, mga local transmissions. Hindi natin alam kung ano mangyayari sa mundo. Kaya sinabi ng Panginoong Jesucristo,
Sinasabi niya ang mga bagay na ito so that in me, sabi ni Jesus, sa Kanya ay meron tayong kapayapaan. Ang kapayapaan ito, the peace that passes all understanding that will guard your heart and mind in Christ Jesus. Sabi ni Lord, in the world, you shall have troubles. You shall have tribulation. Hindi sinabi ng Panginoon, maybe you will have troubles. Surely, sabi ni Jesus, magkakaroon ka talaga ng mga troubles. But, be of good cheer, magalak ka. I have overcome the world. Hallelujah! Yes! Na-overcome na ni Jesus ang sanlibutan. If Jesus overcome the world on the cross of Calvary, lahat ng mga pagsubok natin ay pinagdaanan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya siya po ay nandoon na sa finish line. Kaya ang advice, Ate Beck, your favorite verse, Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Nandun na siya sa finish line. Tayo, andito pa tayo sa isang marathon sa buhay. Nagtatakbuhan pa tayo. We are still having this journey of life. Sa habang tayo po ay naglalakbay sa mundong ito, marami pang mga pagsubok, matitinding pagsubok na ating haharapin. At kahit ngayon, marami sa atin ang mayroong pinagdadaanan, mayroong mga sakit, okay? Mayroong mga problema sa pamilya, problema sa mga anak, problema sa trabaho, problema sa sarili, personal struggles. Lahat tayo ay mayroong pinagdadaanan ng mga troubles. Pero we need to learn to rely on God in times of trouble. Ang gagawin mo lang is to surrender. Yun lang talagang surrender. That's the key word for tonight. Just surrender your life to God. Kasi may mga panahon, Ate Beck, na hindi natin kayang solusyonan ang ating mga problema. Hindi natin kayang gawin ang mga bagay para maging maayos ang ating buhay, ang ating pamilya. Pero salamat sa Diyos na sinabi ng Panginoong Jesucristo na sa Kanya ay meron tayong kapayapaan. Sa Kanya meron tayong victory, meron tayong katagumpayan. Kaya maaram kita mga kasangkayan na ang baton mo problema, Jesucristo good luck. Amen. Jesus is the answer to all your problems. Mhm. Kaya sabi ng salita ng Diyos, sabi ng isang commentator, isang journalist, if you cannot solve your problem, maybe you are part of the problem. Kung hindi mo nasusolve ang problema, baka ikaw ang problema. Oo. Baka ikaw ang may problema, hindi ang mga tao na nakapalibot sa iyo. Kailangan isurrender mo ngayong gabi ang iyong buhay. Just surrender your life to God para maayos ang iyong buhay, para maayos ang iyong pamilya. Dahil hindi po sa lahat ng panahon na ang material na bagay o pera ang solusyon sa mga problema. Kadalasan, hindi po yan ang solusyon. I believe with all of my heart at naniniwala tayo that only Jesus can meet all your needs. Only Jesus can satisfy the longing of your soul. Sabi niya sa Psalms 107 verse 9, He satisfies you. He satisfies the longing soul and fills the hungry soul with good things. Hallelujah! Purihin natin ang Diyos. Ang Diyos talaga ang ating solusyon sa ating buhay. Kaya ngayong gabi, ang gagawin mo lang kung meron kang pinagdadaan o kung may darating pa na mga pagsubok. So, be ready. Just surrender your life to God. To surrender is to give everything to God. Sabi ng salita ng Diyos sa Proverbs 16 verse 3, commit your ways to the Lord. Commit your plans to the Lord and your plans will succeed. Ibigay mo lahat sa Panginoon at magiging matagumpay ang iyong mga plano sa buhay. Yan ang salita ng Diyos. Kaya ngayong gabi, kung kailangan mo ng kapayapaan, kailangan mo ng pagbabago sa iyong buhay, ang gagawin mo lang ay humingi ka ng tawad sa Panginoon. Lahat po tayo ay nagkasala. Sabi ng salita ng Diyos, all have sinned and come short of the glory of God. Lahat po tayo ay nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan. At sabi ng Biblia, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, pagkahiwalay sa Diyos.
Subalit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Mahal ka ng Panginoon, maging sino ka man. Ano man ang iyong estado ng iyong buhay, mayaman ka man, mahirap o katamtaman lang, mahal na mahal ka ng Diyos. At hindi aksidente na nandito ka ngayon sa programang ito. Because God said, I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Meron kang magandang kinabukasan, kaibigan. If you are young people, o nanay man o tatay, lahat po tayo ay merong magandang plano ang Diyos. Kaya, all you have to do is to surrender your life to God. Accept Jesus Christ now. Huwag mo na hintayin. Baka huli na. Ngayong gabing ito, ngayong oras na ito, ang oras ng kaligtasan. Kaya mananalangin po tayo sa lahat ng gustong tanggapin si Kristo sa kanyang puso at maranasan mo ang patuloy na pagsama ng Diyos sa iyong buhay na kahit dumating man o meron kang hinaharap na problema ngayon, magiging magaan, kaibigan. Magiging payapa ang iyong puso sa gitna ng mga bagyo sa buhay. Okay? Tayo po'y manalangin. Yuko po tayo at ipikit natin ang ating mga mata. At sumunod ka sa panalangin na ito. Panginoong Hesus, Panginoong Yesus, papasalamat po ako nagpapasalamat sa iyong po mga ako salita. sa iyong mga salita. Inaamin ko, Panginoon, Inaamin ko, Panginoon, na ako ay makasalanan. ako ay makasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, Patawarin mo ako, Sa Panginoon, sa lahat ng aking mga ng kasalanan. aking mga kasalanan. Linisin mo po ang aking puso Linisin mo po ang aking sa puso pamamagitan ng iyong sa dugo. pamamagitan ng iyong dugo. Linisin mo ako, Panginoon, Linisin mo ako, Panginoon, sa lahat ng sa karumihan. lahat ng karumihan. At tinatanggap kita Tinatanggap kita bilang Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas tagapagligtas ng aking buhay. ng aking buhay. At mula sa oras na At ito, mula sa oras na ito, ako ay susunod sa iyo. ako ay susunod sa iyo. Salamat po Salamat, Lord, sa kaligtasan. sa kaligtasan. Salamat, Panginoon, Salamat, Panginoon, sa pagpapatawad sa mo sa akin. pagpapatawad mo sa akin. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa lahat po ng tumanggap ngayong gabi, this is your first time na tumanggap sa Panginoon from your heart. Sabi po ng John 1:12, to those who believe, to those who receive and believe in His name, God give you the right to become a child of God. So meron kang karapatang tumawag sa Diyos na imo amay, imo tatay, and tatawagin ka ng Diyos na iya anak. That's relationship. It's not religion. Religion cannot save us, but your relationship with God through Jesus Christ can save your soul, can change your life. Kaya ngayong gabi, congratulations. Welcome to the family of God. Hindi po reliyon na yung tinanggap, kundi si Jesus sa iyong puso. Amen. Purihin natin ang Diyos. Okay? One more time, palakpakan natin ang Panginoon. Alright. Okay? Ate Beck? Oh. Nag-enjoy lang ako, Kuya Joel, pagpamati. Hi. Ito Alright. ba nga nasa rin, Kuya Joel, at polong sa Ginoo nga. Trust in the Lord with all your heart. Mm. So, it is encouraging hinduro, Kuya Joel. Mm. Pulong sa Ginoo nagdasig nga aton nga magtapod kita Ginoo habugos na to nga kasing-kasing. Talagang 100% yan, Ate with Beck. all Oh. your heart. Mm. And lean not to your own understanding. Kasi alam ni Lord nga ang atong understanding limitado, changeable. That's right. Oh. Oo. Hindi natin Hindi mapofocus. natutugkad Oo. kung ano guton planuhan Diyos solusyon. That's why we need God's guidance. Mm-mm. We need God to direct us. Yes. Kasi may pagkakataon, Ate Beck, na hindi natin kayang solusyonan. Kaya ang iba nagsusuicide. Ang iba nagpapakamatay. Ang iba nagwawala, naglalasing. Kasi hindi nila makayanan. Hindi nila makayanan ang pag-solve sa kanilang problema. Kaya kailangan surrender yan. Total surrender to God. To trust in the Lord with all your heart. Iyang yakan, Kuya Joel. Trust your heart, tapos in your own, do not, and lean not to your own understanding,
Just in all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Yes. No, kung i-acknowledge din nato ang Diyos, Kuya Joel, ang Diyos could mag-direct sa atong mga Yes, plano. opo, oo. Talagang siya ang gagawa ng himala sa ating buhay. Yeah. Yung hindi kayang gawin ng tao, kayang gawin ng Diyos. Yes. For example, may cancer, may mga sakit na hindi kayang malunasan, ano? Gamot. Di kayang malunasan ng gamot. Mga financial difficulties na hindi mo kayang mabayaran sa sarili mong kakayahan. Ano pa yung mga problema ng pamilya na di kayang solusyonan. Pero sa Diyos, walang imposible. Yeah. Walang imposible. Yung pa man ang kanta, waray problema nga dako sa Diyos di masus. That's right, Ate Beko. Okay. Di ba kita mag-copyright ito, Kuya Joel? Dere man ito. Pati ko, mag-copyright, dahil kita ito mag-copyright. Dere ito mga copyright, Ate Sige. Beko. Alikanta nga to? Well, carry you. Ano itong title? Hawari-waray, Ate Beko? How He Will Carry You. So, hopefully, di rin kita ma-CPR. CPR nga ni copyright, ano? So, papatukaron tayo So, ni. patukaron taan na yung mga Waray-waray. kasangkayan ba kita magpapadayo. Anyway, ano ba niya aton introduction? Wala pa kita mag-copyright. Nakuha na ini, na-resolve na ini, Ate Bek. Nangaro na ko tawag ini. Nangaro ko yung pahintulot sa Okay. author nito, yung music. Okay? Yeah. So, patugtugin natin, He Will Carry You sa waray-waray. Walay problema nga dako, at Diyos di masusulba. Bisan sugad hit bukid, iya mababanta. Ang bagyo nga madulong, palalamragon. Makabiduan mo, iya kukuhaon. Kung iya gindaraan sa lahan mga tao, aagbayon kaniya sangkay ko. Kung hapros gintalwas ni Jesus, ang sala nimo, bubuligan kaniya sangkay ko. Ang siring ni Jesus ang may problema. Ako lumakot na. Waray problema nga dako, ha Diyos di masusulba. Bisan sugad hit bukid, iya mababanta. Ang bagyo nga madulong, palalamragon. Makabiduan mo, iya kukuhaon. Kung iya gindaraan sa lahan mga tao, aagba
agbayon kaniya sangkay ko. Kun hakros gintalwas ni Jesus ang sala nimo, bubuligan kaniya sangkay ko. Kung iyagindaraan sala han mga tao, aagbayon kaniya sangkay ko. Kung hakros gintalwas ni Jesus ang sala nimo, bubuligan kaniya sangkay ko. Alright mga kasangkayan, waray problema nga dako ang Dios dire makasolpa. Salit siya na nga gabi, mag-ampo kita hanaton mga kasangkayan nga kinahanglaning katambalan, mga problema tikang hasakit, problema tikang hakwarta. Ang Dios magapanalangin problema, hantanan nga mga problema Yes, panimalay. Okay, padurungan kita pag-pray. O Dios nga makagarangom hangatanan. Hallelujah. Thank you, Nagapasalamat kami kanimo Ginoo nga ada ikaw Lord amon kadadaupan han amon mga problema. Ginoo na nagaampo kami Lord among gintaas Lord ang mga katawhan nga may ada Ginoo mga balatian may mga Yes, sakit in siya na nga Jesus' name, be kagabion. healed in Amo the name Ginoo gindeklarar an imo gahom Lord nga Yes, siya Lord, be magatambal healed haira in the name of ngaran ni Jesus. Yan salamat amay hang katambalan nga waray pag-alang nimo nga pagtambal Lord ang pag-upay nimuhan mga buta mga PI imong ginupay mga Yes, bakul hallelujah. Lord mga paralytic imong ginupay salit siya na Lord tanan nga mga nagpositive Ginoo COVID Lord upaya sila hangaran ni Yes, in Jesus. Jesus' name. Tanan Ginoo nga may diabetic Lord, Yes, may in the ada name of ataas og uric, high blood Lord, may da mga maintenance sa nira mga kinabuhi. Oh, glory to Lord, God. salamat ang Glory to God. katambalan Thank kung nira you, na Jesus, mamati for man your yan na may healing danira. power in Jesus' Maabat Lord nga kapaso nga gikan ha imo nga irang ulo nga tutira dapa-dapa. Nga ang milagro Ginoo ang katambalan Oh, maabat yes, nila Lord. pinaagi ni among pag-ampo. receive Yan ang nga the gabi healing hangaran power ni of God. Jesus. Lord, bisan Receive pa in the may name mga of sakit, Jesus. Lord, nga na-stress, hera. Salamat, Ginoo. May ada panic attack, hangaran ni Yes, Jesus. in the name of Waray Jesus. kagahom, hangaran ni Jesus. May ada mga diri maupay nga sitwasyon na panuna kuna. Lord, nagaampo kami, Ginoo nga din ikaw may magapamuhat haira. Lord, may mga sakit man, Ginoo, mga cancer man, may mga ulcer, sakit sa tiyan, Ginoo, rheuma, Oh, O yes, Lord, Lord. hallelujah. Yes, Lord. Mga paralyzed man, Ginoo, in Yes, Jesus' in name. Jesus' name. Lord, Be be healed. healed in Jesus' Be healed name. in the name of Salamat Jesus. ang katambalan, Ginoo, nga ira maangkon, Jesus' Lord. name. In Tanan, Jesus' Ginoo, nga may sakit, Lord God. Ang tanan, Ginoo, nga may adaman hika, O Dios. May adaman mga TV, hangaran ni Jesus, may mga TV, anira mga baga. Be healed in Jesus' name. Salamat, Ginoo, ang katambalan, Lord. Bisan pa man Ginooan may mga cancer o God. Yes, in the name of Salamat sa Jesus. katambalan In the name of gihapon. Jesus. Nga diri hirar mag-undergo Lord. O bisan pa nag-undergo in mga chemotherapy Yes, in o the name Lord of God. Jesus. In the name of Nag-undergo man Jesus. good Lord in dialysis sa ngaran ni Jesus. Amon gi-claim Ginoo ang katambalan in Jesus name. Lord, salamat nimo pag-atiman na nira kinabuhi. And they will know that you are the God Jehovah Rapha, Lord. Yes, hallelujah. You are our healer in Jesus' name. Ang mga tao, Ginoo nga, nagkinahanglan ha imo, O Lord God. Ikaw may magabaton ha ira mga panginahanglanon financially. Ikaw, Ginoo, mag-aayos, Lord, anira mga trabaho. Yes, oh Lord, God. anira mga sweldo. Ikaw, Ginoo, magapadara, amay. Ngan katumay mga trabaho, Lord, nga naging tangkod ha imo maging faithful, ira, O Dios. yes. Namo nga salamat, Lord, animo pagabuhaton. Ngan padayon kami nagapasalamat kanimo Ginoo, animo gahong maging Yes, papakita, oh Lord. Yes, oh Lord. Namo nga salamat Hallelujah, bisan pa man, hallelujah. Lord. At to Ginoo may mga sakit yan nga atak na, Lord, patihan na nga sakitan kababuyan, Lord, nga di part ha Leyte in Jesus name. Nga to Ginoo may mga
kabaraka Ginoo hanira mga baboy, Lord. Yes, in Jesus' Salamat, name. Lord, ani mo In Jesus' pagpamuhat Ginoo in Jesus name. Lord, salamat na proteksyonan mga alaga ani mo mga anak, Lord. Palibuti Ginoo ani mo baran nga dugo nga diri makakasulod Yes. ang mga virus in Yes, Jesus Lord. name. Thank you, And we thank you, Father God. Bisan pa man, Lord, at mga presyo nga hataas, Lord. Kami Ginoo nagaampo paubsa ini Ginoo in Jesus name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, presyohan isda man, Lord. O tanon, pati Ginoo mga karne. Paubusain ni in Jesus name, Lord. Hallelujah, Ginoo. Nga muus-us ini, Lord, ang ngalan ni Jesus, ang ngalan ni Thank Jesus. you, Jesus. And thank you, Lord, ani mo provision hatanan. In Jesus name, Amen. Amen. And Amen. Congratulations sa iyong tulong sa Ginoo. The righteous cry and the Lord hears. Yes, oo. And delivers them out of their troubles. That's right. Oo. Totoo po yan, Ate Beck, ano? Di lang siya mamati, Kuya Joel. Di-deliver pagkud niya, no? Ipapahigawas pagkud na, Kuya Joel. That's right. And tikanghan mga troubles. Itong mga hagtaas nga presyo, Kuya Joel, troubles ito. Oo, kahit aton income, Ate Beck, di rin man na Yes. kundi na-increase it aton Mm-mm. income, tapos it presyo nagtitik kahataas. Sa ato Na- income, maintain Oo. lang siya. So, nagkukuri itong mga tao paano pagbabudget, ano? Mm-mm. Pero all we have to do is to rely on God. Yes. Ano? Hini nga mga Hallelujah. sitwasyon na atong kinabuhi. Ano mat may Oo. tabuton kalibutan, si rin Hesus Kristo, be of good cheer, maging malipayon ka. Mm-mm. Tungkol si rin ni Jesus, I have overcome the world. Yan. Pero grasya nga laha Ginoo, Kuya Joel, magmalipayong kahiningas dito. That's right. Pero smile lagi hapon, So, Ate Beck. kung- Siyempre, smile lagi hapon kita. Kung mayada ka relasyon sa Ginoo, makaka-smile ka good. Ha, Mhm. di ba? Bisan na taliwala hini nga sitwasyon sa aton palibot. Okay, sa pagbabalik natin, Ate Beck, ano, makinig muna tayo sa isang awitin. Tapos sa pagbabalik natin, yung ating katanungan related po sa ating paksa. Ano ang ginagawa mo kung dumarating o meron kang hinaharap na problema sa iyong buhay? Okay, para po i-share po natin ang ating naranasan at upang ang ating mga kaibigan ay mabasa po nila ang ating comment kung ano po ang iyong ginagawa na magandang gawin kung sa panahon na dumarating na meron kang problema, sakit, financial problems, family problems, o personal struggles, kahit anong problema nating hinaharap. Okay? Mm. So, maginig muna tayo sa isang awitin, Biyaya Mo'y Sapat para haaton nga tanan. Hallelujah. Thank you, Lord. Ako napapausahan mga tambulig mo, nganhan grasya nga sadang hakaluyahan ko. Kada adlaw, o Jesus, hatanan nga dapit, ang grasya mo ang nakikita ko. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla, makilala kahan tanan. Pirmi ako nalaom ang mga ginsaad mo, kay kaupod ka di na mahadlok pa. Babatunon ang Diyos ang mga problema mo, pati hingyap ang kasing-kasing ko. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang tatawhan, ang
grasya mo pirmi sa dang, angay gudla makilala kahanan. Sa dangan grasya mo, hantangin hinahanglan Alright. Yes. Ano po ka, Joel, kanina? Ano ang imong kabuhaton kung nakaharap kahit problema? That's right, Ate Beck. Anong gagawin mo, kaibigan, kung ikay humaharap sa problema ngayon o meron kang aharapin na problema? Kung hindi man ngayon, pag dumating ang adversity or trouble sa iyong buhay, anong gagawin mo, kaibigan? Okay? So, hintayin po natin ang ating pong mga viewers, ang kanilang mga comments. Itong hataas nga presyo, Kuya Joel, di ba itong troubles? Or, Part yan, Ate Part Beck. na siya, Ano? no? Yung pagtaas ng presyo, tapos yung sweldo mo hindi tumataas, isa rin yung adversity, isa rin Ayan. yung troubles. kasi Isang kakulop, trouble, oh. kakulop ba? Kahapon, Kuya Joel, parang na-shock ako. Andar ako nga budget naton for 1 week. Magawaray makapuno anak ba yung? Oo. Oh, noon yung pera mo kahit maliit lang Oo, puno na ni mo duha Oh, nga ba yung? napupuno yung Buti. tama. Pero ngayon, kakulop, baga na-shock ako. Tapos anak gimbuhat na lang, Kuya Joel, pagsulod ko ang mga isda, Ako na lang gipray, Ginoo, Lord, punainin amon ref. dollar ang yung isda, Ate Beck. Yes. Dollar, Kakulop, Talagang, hataas sinduro, masyado. Pati ang karne, sa litoray na lang ako. kahit Masyado. yung mga gulay, Ate Beck. Yeah. Mga gulay. Just Oo, imagine, oo. 180, Oh, tarong. praise the Lord, nakakasyak. Kaya, Ang mga utanon nga itong paraliton, waray ako makapalit, Kuya Joel, tungkol ng kataas ang presyo. Kaya mag-expect na lang tayo, Ate Beck, na ang ating paligid ay hindi po favorable o hindi po magiging maganda ang sitwasyon ng ating mundo. Kasi habang nalalapit na po ang pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, marami pong mga signs na ito'y natupad na. So, yung hindi lang natutupad na yung prophecy sa Biblia, yung pagdating talaga ng ating Panginoon. So, habang tayo palapit doon, so, meron pong mga predictions na talagang haharap tayo sa matitinding pagsubok. So, ang kailangan lang tayo, mga kaibigan, ay matuto tayong manalig sa Diyos. Yes, amen. Sabi ng salita ng Diyos, trust in the Lord with all your heart. Yeah. At huwag tayong manalig sa ating sariling kaalaman. At ang Diyos ang gagawa ng paraan para masolusyonan ang ating mga problema. Hallelujah. Okay, so hintayin natin, Ate Beck. Gracious lugaw pa yan. Oo. No, Kuya Joel, aton kinabuhi. Praise the Lord. So, Hallelujah. salitit pulong sa Ginoo na siraya, these things I have spoken to you, that in this world you have trouble. No? That in me you might have peace. And, pero mo pinalat Ginoo, Kuya Joel, kanasiraya nga, but be of good cheer. I Yeah. have overcome the world. Binabawi naman talaga ni Lord. Yeah. Sinasabi ni Lord doon sa John 16:33. Totoo yan. Totoo yan, mga anak. Nagpaparemind ya aton nga siya gut man nabo. Mangyayari talaga yan. You will have troubles. But, may but, Ate Beck. Yes. Ang maganda doon, binabawi ng but, maging masaya ka. I have overcome You the don't have to world. fight these troubles. Yes. Okay? Alam ko, hinaharap mo ang problema ito. Kung ikaw man may hinaharap na sakit, problema, financial problems, problema sa pamilya, ang kailangan mo ay ang Panginoong Jesucristo. Kasi sabi niya, I have overcome the world. If Jesus overcome the world, then We are overcomers. we are also overcomers. Yan. So kaya manalig good luck kita ha Ginoo, Kuya Joel. Ano? Alright. So, Alright. siguro meron na tayo, Ate Beck, ano? Okay, sabi ni Ate Jamin Martinez, walang problema na hindi kaya lutasin ng ating Panginoon kahit ang kasalanan at ang pagkatakot sa kamatayan, binigyan niya ng paraan upang hindi na tayo maalipin ng kasalanan at ng dyablo. Nakatawa ka? Okay. Sa taas ka nagbasa, Ate Beck? Yes. Sa taas. Okay. Yung balik. Alright. Okay, sabi ni Ate Carmen, kung hakrus, kintalwas ni Jesus, ang sala nimo, bubuligan kaniya sangkay ko. Yung awit, ano? Yeah, sabi ni Ate Veronica, trust God with all your heart. Fully submit unto Him.
So may nakita total surrender. Mahirap Kuya Joel pag surrender pag di mo alam kung paano ka mag-surrender. Oh, paano Ate Beck kapag sinasabing surrender? Kung hakuan pa Kuya Joel, butang taha, lingkuran. Ang imo full bugat ba, hanimo paglingkod nimo, ang imong paglingkod, diri ka man ang gugunit, nalingkod ka man gud lahin plastar. So ganun gihapon it aton pag surrender ha Ginoo. Paghatag nato hit aton problema kinabuhi nga to sa Ginoo, diri na kita magunahuna nga iton may eda pa kita. Okay. O kaya naton iton. Una-una nato nga once nga ihatag mo pag surrender ha Ginoo, bahala na si Lord iton. So mabasin ka nga hands up ka na, di ba kung sa police hands up ka. Oh. Oo. So ibig sabihin, Suko na ako, suko na. ako. Oh, suko na Oo. ako. So ikaw nang bahalahin ni Lord. Ako na mo surrender na kay mo, ikaw nang bahalahin. That's why aton kinabuhi. Siring natin Michelle, yes Lord, I surrender my life to you because you are the only one can satisfy me. That's right. Yeah. Oo. Hallelujah. Tama yung sinabi mo Ate Beck, yung isang halimbawa, illustration ng pag-surrender sa Panginoon na kung hindi natin kaya ay katulad ng pag-uupo sa isang upuan na hindi ka nag-aalanganin pag-upo. You give all your weight. Yeah. You put all your weight sa upuan na you are comfortable na umupo. Na hindi ka upo, ano ba itong upuan? Kaya ba ako nito dalhin? Kaya ba ako nito? Hindi ka nagtatanong, kundi you just Lingkod. No, Oo. wala kang mupo ka lang at just wala kang relax. problema Relax. kung lingkuran makakaya Oo. bahay mo. Alright. Okay, basahin natin Ate Beck. Ito si Ate Marta sa baba. Yes, Lord, salamat nga ikaw kaupod namon at salamat sa healing sa mga may sakit. Lahat ng mga sakit, ikaw ang tambal. Ikaw magtambal kahit ano pa nga mga sakit. Ikaw magtambal, Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Nga nakaka-high blood po, ay tataas it mga presyo. Bisan low blood ka, naka-high blood ka han presyo. Ayos na. Nakaka-shock, Kuya Joel talaga. Oo. Na-shock ako kakulupan presyo. Oh, hallelujah. Imbes ka nag-budget Para hindi ka ma-high blood, Ate Marta, alam ko pa papunta. Huwag ka na lang pumunta sa sa merkado. Huwag ka nang pumunta sa mga department store, Ate Marta, para di ka na ma-high blood. Yan ang yan ang kukulbaan ni Kuya Jojo. Basta kaupo ni Ate Marta. Okay. Sabi dito ni Ate Adi pa, Ate Marta. Sige. Ako liwat kung may dumarating na problema, hinaharap ko dahil hindi mo pwede takasan ng problema. Dahil nandyan naman si Lord siya ang kasagutan ng ating mga problema. Sabi ni Ate Marta pa rin, tulad ng nangyari sa amin, hindi po kami pinanghinaan dahil alam namin nandyan si Lord kasama namin sa lahat ng pagsubok. Amen. Kay Kuya Norben, pag may problema, luhod, gantuok, Ginoo. Yes, tama Kuya Joel. Kaya this is Psalms The 37 righteous, po. Psalms 34 verse 17. The righteous cry, kasama ang luhod, and the Lord hears. Kasi minsan Ate Beck, ang nagawa natin, umiiyak na lang tayo. Wala na tayong words na sasabihin kay Lord dahil sa bigat ng mga problema. All you have to do is to cry out. Pero sabi, promise ng salita ng Diyos, the Lord hears and delivers them out Of all of all troubles. their troubles. Of all. Hallelujah. Purihin natin ang Ngatanan Diyos. nga trouble. Okay, good luck Ginoo mag-promise. Sabi dito ni Kuya Nerven, pag may problema, luhod ngan tuok, Ginoo, pangaruhin guidance ngan kusog, hiya ang source nga tanan. Amen. Kamati Michelle. Ako'y manalangin ng time team hanggang matanggap ko ang kasagutan sa aking mga panalangin. Habang naghihintay ng kasagutan sa problema, patuloy akong gagawa ng mabuti at magpapasalamat sa pagsubok. Amen. Amen. From Ate Carmen,
Yes, Lord, ikaw lang ang masasandalan ko in times of troubles. Ang ginbubuhat ko po, kung may problema na naabot, nag-iisip po ako. Tapos nagdadasal ako, nga buligan ako ni Lord kasi po, kung kasama natin si Lord, may sumpay, karugtong. Walang imposible, lahat makakaya. Kahit anong problema, si Jesus lang ang baton. Hallelujah. Amen. Yes. Amen. Amen. Jesus ang baton. Praise God. Sabi ni Ate Marta, kasi hindi naman pinabayaan kami ni Lord na malugi ang aming pangkabuhayan. Mm-mm. Alright. Ate Veronica, sa gitna ng mga pagsubok, ibigay natin lahat kay Jesus without grumbling and murmuring, fully trust unto Him. Hallelujah. Sabi ni Ngan, Ate tama Marta, face. Okay. Sabi ni Ate Marta, low blood po ako, Pastor. Low blood, very high blood. Kato siya sa merkado para siya may blood sa Oo. presyo. Okay, from Ate Eva, ako, binubuhat ko pag may naharap na problema, nagdadasal at iya talaga malalapitan sa lahat ng kabatulan. Amen. Tama. Face it, huwag talikuran. Kasi kapag ang tao damot problema, tapos maharap madaw piya Ginoo, mas lalo siyang lumalakas. That's right. That's right. Kasi ang stages sa naton problem ko, Joel. Simulahan guti. Hmm. Malampasan nga ni mo iton, madawda ko iton. Like the rubber band, Kuya Joel. Opo. So ang atong life, pag ada na kita kang Hesus Kristo, pag ang kitahin rubber band, lastik ko. Nga pag gutiit problema na opposite rubber band. Pag madako nga ni, maunat niya. Alright. So kailangan na naton faith, Ginoo, kinahanglan aton i-adjust pag maupay kung mapanahon nga may mga problema. Okay. Okay. From Miss V, Ate Beck. Always po akong manalangin at manalig kay Lord. May problem man o wala, usually, madalas ko pong ipag-pray ang mga mahal ko sa buhay. Yan, tama no. Kasi Yeah. ang poprotect sa ating Mm-mm. pamilya, ikaw, tayo rin. Ha? Wag tayong umasa na may magpipre sa atin. Sa iba. Kaya napakahalaga, Ate Vic, yung family altar. Yeah. Sa bawat pamilya ay mananalangin, doon tayo nagkakaroon ng lakas ang buong pamilya na ang bawat pamilya ay mananalangin sa kanilang pamilya, sa kanilang mahal sa buhay. Yan. Tapos kita nga mga wife, kami nga mga wife, o kita nga mga wife dida, kinahanglan gud kita may da kita prayer time para hanatong kalugaringon, para naton asawa, ngan para naton mga anak. Oh? Kailangan gud naton suportahan ang atong mga asawa sa mga pag-ampo pati naton mga anak. Sabi na ko naton mga asawa harayo. That's right. Tapos Oo. kaya may trabaho nira. Ay kita maaram hiton. Maraming tukso. Ate Vic, Yes. maraming tukso. Kaya Kung malayo. kailangan naton silang suportahan sa mga pag-ampo. Okay, from Kuya Ben Martinez, sa totoo lang ako'y matatakutin. At mahina pag may problema ang hinaharap. Kaya ang ginagawa ko, manalangin at ibigay ko sa Diyos ang lahat at kumakapit sa mga pangako ng salita ng Diyos. Amen. Amen. That's right, Kuya Ben. Ate Mercy, may mga sitwasyon na usahay diri kaya kung hatawhanon la. Kay damo it na-inject sa isipan, bisan may na side effect na tatabo, bisan gin almoranas tungod han stress. Oh yes, tama po, Joel. Oo, napa-stress ito. oh. Iti hemorrhoid, Yung stress. na-stress ka nga ni, iti mo hemorrhoid Naduroy. naduroy. Oo, Yeah. naduga. O nadugang hiya. Kasi yung mga sakit natin, Ate Vic, Result usually, ito. that's result talaga ay stress. Ano? Yes, oo. Yung ating buhay kapag palaging nababahala, nababaraka, yun ang pinagmumulan ng mga sakit. Okay, sabi dito ni Ate Mercy, patuloy siya, pero kailangan magmuhay-puhay nga ada ang Diyos, andam mumulig nga mamati nga nagbabatonhan nga tanan. Yes. From Ate Teresa. Okay. Ate Teresa, ang ginagawa ko kung may hinaharap ako na problema, magdadasal muna ako.
tinatawag ko si Lord na tulungan niya ako sa aking mga problema in Jesus' name. Amen. From Ate Marta, kaya napakabuti po ng Panginoon. Pagkasama mo si Lord, siya ang nagpo-protect sa lahat. Ay, kay Ate Jingle, ako pag may problema, tahimik na makikipag-usap through my mind kahit may ginagawa. Yan, tama yan. Ano? Yes, ako gahapon ka, Jewel. Pag may problema, tahimik ako. Bira mo ako. Mm. Pero pag may makausap ako, hindi mo ako makikita nga may problema. Oo. May problema ako, naka-smile lang gihapon ako, pero ako nag-uusaan, nala doon na ako bibigay. Okay, from Ate Marta, tama po, kailangan dikitan ng asawa para hindi matintal, para hindi matukso. Yeah, Oh, sabi ni yeah, Ate ni Jingle, nakikipag-usap sa Panginoon. Yes, oo. Sabi ni Ate Betty, wala akong ibang gisaligan kundi ang Diyos. Good luck. Ada ako kakapit, haiya kay sigurado ako sa Diyos. Yes. Amen and Hallelujah. amen. Praise Okay. the Lord. So panalangin kita anay Kuya Joel, hanaton mga kasangkayan. Gihapon yung mga OFW, bago kita pagpadayon na natin program. Ay pa'y manalangin sa ating Thank mga you, Lord kaibigan Jesus. ng mga malayong lugar na patuloy silang gabayan ng Diyos ang kanilang mga buhay. Panginoon, salamat po ngayong Yes, gabi Father God. sa lahat ng aming mga kaibigan, sumusubaybay ng mga OFW, Lord, Thank you, nagtatrabaho Lord. sa malayong Hallelujah. lugar. Lord, ang aming pinangako, Lord, na prayer support para sa kanila. Lord, Yes, kaming lahat Lord. ay nananalangin sa aming mga OFW, Lord, na patuloy mo silang gabayan. Lord, bigyan mo sila ng patuloy na kalakasan, spiritually, Father God. emotionally, and physically, Lord, na walang sakit na dumapo sa kanilang mga katawan. Yes, Jesus. Bigyan mo sila, Lord, ng araw-araw na kasiglahan Yes, at patuloy na proteksyon, Panginoon. Salamat po sa kanilang mga pamilya dito Bless sa Lord. Pilipinas na Thank patuloy you, mo silang Jesus. proteksyonan, Panginoon, sa Yes, lahat Lord. Hallelujah. ng mga pagsubok sa kanilang buhay. Panginoon, salamat po sa iyong patuloy na pagkilos sa bawat isa, Panginoon. Ikaw Yes, ang Father Diyos God. na mabuti, ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito ang aming Bless samot your dalangin heart, O God. sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Sabi ni na Ate Betty, wala akong iba nga gisaligan kung di ang Diyos gudla nga ada ako kakapitaya kay sigurado ako sa Diyos. Yes, Amen. Okay. So, makinig muna tayo sa isang awitin, tapos babalik po tayo. Sandali. Bagong Praise umaga, the Lord. bagong pag-asa. Alright. Okay, so every day, kailangan lang bagong pag-asa. Umabot na liwat ang bagong aga ngan ini nagahatag imbag nga paglaom kun kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang aga sangkay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan maski ano ka mabugat anatong ginpapastan ang mga pag-ampo naton kita maging madinaragpon di ka magruha-duha kay Jesus ka na magsari haiya mga ikin saat imula lauman hiyaan suot masangkay marikon nga sarandigan iya atong nagsasaad na diri kita niya kayaan lalara pag-ung aga lalalara pag-ung paglaom
nagaagian kagabihon pag-abot ang kaagahon nagaagian para sa anon kun ni Alright, Kristo adayin kita pag-ampo, mga pag-ampo para sa umaga. Kinabuhi. O Dios, kami nga tanan Lord nga anhi dinhi hasulod dyan na Ginoo nga live chat Lord, ini nga programa Lord dinhi anbato na ning problema. Tanan nga ani dinhi nga sulod Lord nga naga-open, nagkikita, namamati, nag-involve. I-bless mo nila mga kinabuhi Ginoo. Padayong ka Lord mga panalangin anira mga kinabuhi, anira mga panudlanan, anira mga problema, anira mga panginahanglanon. Salamat sa provision. Salamat Lord sa kalipay, kalinaw nga gikan kanimo o Dios. Salamat Lord karigoon sa ilang pagtuo, pakusga pa ginunira pagtuo kay ikaw gudla ginuan amon sa sarigan ug ang kabatunan. Salit mo nga salamat Lord and ira Ginoo mga pagpapatutuo kung gaano mo sila ginugintit timangno. Yes, O Lord. Ira Ginoo salamat kung papaano mo ira Ginoo gintalwas Lord. Salit mo nga salamat Amay, hanimo provision, hanimo pagtimangno, comfort, strength Lord. Everything Ginoo nga ira gikinahanglan ikaw maga-provide. We thank you Lord in Jesus name. Amen. Okay, so padayon kita pagbasa bago kita magtatapos pero okay. Ano kita ini? Adihi Ate Eva, si Ate Eva ni Kuya Joel. Ako po kahit wala na akong asawa, kinakaya ko kay si Lord lang ang aking katalwasan at kasama araw-araw. Alam mo Ate Eva, kapag ang mga single parent, pag mga single parent o kaya mga widow, mga pinaura ito hira ka Ginoo. Oo, kay wara hira mga bana, so anira mga kaupo dito ha Ginoo. Kaupo dahira kinabuhit Ginoo gudit amot kibari anira tatapuran So bisang pa may asawa ka Kuya Joel. Pero mas privileged sinduro, mas sering pa man maupay good kun ada good kita ha Ginoo permanente. Right. Amen. Amen. Sabi ni Ate Marta, yes Lord. Salamat sa lahat ng mga OFW kay Jojo at kay Jojo, kay Ate Corazon at kay Ate Mita. Ay Ate Mita, sunggalia. Ikaw mag-protect ngan mag-comfort sa ilang kinabuhi. Salamat ako Kuya Joel kay tumawag at aton anak kanina naka-video chat kita anay. Video call, naka-video call kita. Salamat sa Ginoo sa favor nga ginhatag sa Ginoo iya kanina. And padayon nga kata Ate Carmen na singiya pinaagi nga programa. Wala na pong masyadong problema. Thank you. Amen. Tama. Hallelujah. Tama. I agree mo Ate Carmen. Simula nga nag-start na atong ambatunan ng problema, wala na masyadong problema. Kahit may problemang dumating Pero Ate Beng, magaan. kasi alam natin, ang baton, mo problema. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Yan, God. si Ate Teresa. Tama yan, Pastora. Pinagdadasal ko mga anak ko, asawa at mga api ko. Mga apo ko. Ginaampo ko hirangatanan bago ako matulog sa gabi. Ate Mercy, Kuya Joel. Ikaw lang, Ate Beng, nawara din akon. Okay. Maraya. Ang unang-una, Ate Mercy, Mercy Riz, ano na unta katapusan ng mga pagsubok or challenge may kadaugan. Victorious kay Jesus nagpaparaysang akros para halahat. And may God is bigger than any problem. Amen. Amen. Hallelujah. Sa Diyos lamang tayo umasa at sa Diyos lang natin matatagpuan, sabi ni Ate Marta. Ate Bite, yes Lord, they need your guidance. Ang lahat ng mga OFW, wala silang magagawa kung wala ikaw. That's right. Amen. Purihin natin ang Diyos. Yes. Imbis nga gusto silang mauli, Kuya Joel, mga OFW, di sila makauli tungkol sa sitwasyon. All right. Okay. Ate Beng. Ate Marta, yes Lord, salamat sa lahat ng mga viewers. Ikaw mag-bless sa lahat ng magbibigay ng kalakasan sa amin. And thank you, Lord. Yes, nag-agree sila nga tanan. Amen. Praise the Okay, Lord. hallelujah. Agree po.
And the God of all grace, who called you to be eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, yes, a little while will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. Yes, in 1 Peter chapter 5 verse 10. Tama, Kuya Joel, di ba? Amen. Amen. We suffered a little while. Guti ay la, anaton pag-suffer. Labi na kanata kitahagyan, no? Amen. Hallelujah. Amen. Mayawit akong Oo. luro, Kuya. Yeah, sabi ni Ate Corazon, nagiging magaan anuman ang hinaharap ng suliranin sa pang-araw-araw na buhay. Amen. Praise the Okay. Lord. Salamat po sa ating sharing po. I believe na kayo po ay na-strengthen po sa ating sharing ngayong gabi na anuman dumating na mga pagsubok sa ating buhay, just learn to rely on God. Buong puso mong ibigay sa Diyos ang iyong buhay at ang ating pamilya. So salamat po sa lahat na nag-comment sa Ate Beck. At sana Yes. po ay patuloy nating pagpalain ng Panginoon. So huwag nating kaligtaan, mag-comment po hindi lang dito sa live chat, kundi doon po sa ating comment box section ng ating mga live stream. Kuya Joe at Ate Beck, salamat po sa pagpapala ng Diyos na patuloy na dumarating sa iyong buhay. So thank you po sa patuloy na pagsuporta sa gawain ng Diyos. Okay, mga kasangkayan, sugaron talaan na ini, anaton oras, kinahanglan kita makakapahuway na. That's right. So, ato mga kasangkayan, damo nga salamat. Ate Rebecca, nagpapasalamat tayo, ano yung pagsusubaybay ni natong programa. Ang Diyos magabindisyon ha aton nga tanan, nga ng Diyos magatang ikakuntintuhan ha aton mga kinabuhi. Kay waray iba nga magbabato na naton mga pagampo, kundi ang Diyos good luck. Okay. Salit, damo nga salamat, padayon kita pagsalig sa Ginoo. Salamat po. Thank you for coming sa ating lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat mga nag-comment. God bless you. See you tomorrow night sa ating patuloy na sharing po na magpapalakas sa atin. God bless you. Bye! Bye-bye. Good night po sa kayong ating lahat. tanan. Hintayin namin po kayong mag-sign off. Yes. Okay? God bless you. Good night po sa inyong lahat.
kasing mo nabibido. Diri ka gud niya babayaan, diri ka niya papabayan. Hakada adlaw diri yan nagbabago, pirmi tangkudan sa araimo. Yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Ni Jesus akon hinihigugma, yalaan suko nga sangkay. Kung hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. ang sangkay ko, ang sangkay ko. Yaan sangkay nimo. Haorasan akon panginahanglan, haadaya kung im tatawagan. Bisan pa orasan ka maluya, Ginoo may nim kadaugan. Kada adlaw diri yan nagbabago, pirmi tangkudan sa araimo. Yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Ni Jesus akon hinihigugma, yalaan suko nga sangkay. Kung hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. ang sangkay ko, ang sangkay ko. Yaan sangkay nimo. Ni Jesus akon hinihigugma, yalaan suko nga sangkay. Kung hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Ni Jesus akon hinihigugma, yalaan suko nga sugat ko, yaan sangkay nimo. Ni Jesus akon hinihigugma, yalaan suko nga sangkay. Kung hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Bisan pa man kung hain ka, kinunumduman ko. Bisan pa kung nalakat ka, di ka magpusa. An akon paghigog maamon, magmamang pirmi. Ako an imo kaupot pirmi. Ako imo kaupot, diri gud mapapara akon paghigugma. Bisan pa kung kumain ka, diri gud mabaya. Hakada kakatuan akon kaupod mo pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi. Akon kaupod mo pirmi. Akon kaupod mo. Akada problema malalauman mo.
sukadhan Ginoo, ginbuhat haimo nga tanang hinalimti, nga daop nga yana, termi